ng bahay, pwede mo pasukin. Anong klaseng batas yan? Siguraduhin lang sino sa particular place, hindi yung lahat sila sa isang compound, sabay-sabay. Gusto sa mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ kon KOJC, hapsay nga ipahigayon ang pagpangronda sa pagpangita sa ilang lider nga si Apollo Kibuloy. Unya, andam kuno silang maglatag og red carpet aron makasulod ang kapulisan. Mao kinang nahitabo sa gipahigay nga Senate hearing kaganihang buntag didto sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Naotro ang timplas sa hearing sa dihang gilitok ni Carlo Catiel sa hearing ug gitubag kini ni Police Regional Director Brigadier General Nicolas Torre III ug nahimong mabulokon ang hapit na unta mahuman nga hearing. Last na lang talaga, Mr. Chair, kasi hindi pa nasagot the last hearing. Yung gagawa po sila ng second wave attack, Oplan Parokya 2 po. Aatake na po sila. So what could be the assurance po, sir, na hindi po maulit yung ginawa? Napapasukin po namin, sir, with red carpet po. Sumala ni Committee Chair Senador Ronald De La Rosa, dili pwede magpahibalo ang mga pulis kung kanusa sila mosulod kay ilang gihimo ang ilang trabaho. Ang hagit ni Catiel, wala gipalampas ni PNP Regional Director Torre III ug nahimong bibo ang nahisgutang hearing. Mr. Carlo Catiel on his last statement, he is going to allow us to enter the KOJC compound with the red carpet. When can we do that, sir? May we ask him? Sir, basta legal po, sir. Wala, sir, previous po, sir, na mga pagpasok nga. Everything po, sir, smooth po, sir. Illegal po yung ginagawa nila, sir. Ito lang, we'll do everything legal. Kapag meron na kayong alias warrant of arrest, meron Sir, sir, we already have the arrest warrant, sir. na kayo. Yes, sir. When can we do, sir? Maybe we can set this schedule today, sir, with them. Ano daw? Yes, sir. Yeah, Let's can you schedule, sir. Yes. Hindi. Even without the red carpet, sir, we Mr. will go, Chair. sir. Daling gi-question sa mga miyembro sa KOJC ang unod sa warrant of arrest o gibasa kini ni Senador Ronald De La Rosa. To any officer of the law, you are hereby commanded to arrest one, Apollo Kibuloy, Jacqueline Roy Crescente, Canada, alias Inting, tapos Kalinan, who is /R said to be found in at 1 Barangay Tamayong, Kalinan, Poblasyon Davao City, Davao Region, 1A KGC Compound, Philippine-Japan Principe Highway, Buhangin, Poblasyon Davao City, Davao Region, Barangay Tamayong, Kalinan, Davao City, Davao KGC Compound, Philippine-Japan Principe Highway, Buhangin, Davao City, Barangay Tamayong, Kalinan, Davao City, KGC Compound, Philippine-Japan Principe Highway, Buhangin, Davao City. Balik-balik mo ito. Barangay Tamayong, Kalinan, Davao City, KGC Compound, pertaining to kada isang kuan siguro ito. Isang accused. KGC Compound, Philippine-Japan Principe Highway, Buhangin, Davao City. Urbano Velasco, Pinagbuhatan, City of Pasig, Eastern National Capital Region, or elsewhere, and who has have been charged before me with the offense of anti-trafficking. So Your Honor. or elsewhere. Makita sa mga video nga kampante na kaayo ang taga KOJC apan dunay warning si Senador Ronald De La Rosa sa mga miyembro sa KOJC. Ito pwedeng gawing palangga ng pulisya na pagpasok namin dito na building, wala dito. Tapos nakatanggap kami ng text, nasa next building pala. O, punta na naman sila doon. Tapos may panibago akong informasyon na dito pala sa pangatlong building. Pupasokin na naman namin. So parang lumabas niya ngayon, nagkakandak sila ng search warrant. Nag-implement sila ng search warrant. But anyway, these are legal questions. Bantayan ninyo. Pag sila mag-operate doon, bantayan ninyo kung anong mali na ginagawa nila. Then, Yes. you seek redress sa korte. Correct. Pagsugod pa lang sa hearing, init na kay unang naisgutan ang kasong rape nga gipasaka sa kanisakop ni Apollo Kibuloy. Nakikinig lang, Mr. Chair, si Atty. Torreon sa sinabi ko.
Hindi ko sinasabing guilty ang kanyang kliyente. Klaro naman ang sinabi ko, he is deemed to be innocent until his guilt is proven. At ito po'y nasa korte ngayon. Kaya nga sinabi ko, mas mabuti sumuko na siya, magpakita na siya, at siya rin nagsasabi, nasa hearing ito, para maklaro lahat. Because these are very serious allegations. Sa isyu nga gipasibaw ni KOGC Legal Counsel, Attorney Israelito Torion, nga illegal ang pagpangronda sa kapulisan ni atong Hunyo 10. Mao kini ang tubag ni Attorney Alberto Bernardo, ang Vice Chairperson sa National Police Commission kon NAPOLCOM. Yun pong pagtupad ng ating kapulisan sa kanilang tungkulin, depende ho kasi yan sa sitwasyon. Katulad ho nito, serving warrant of arrest, meron hong mga alituntunin ho silang sinusunod dito. Nandun ho yan sa police operational procedures at sa human rights-based policing. Nandun po yung kanilang mga alituntunin. Samtang naburoka ang mga taga-gobyerno o ang mga sakop ni Kibuloy, usa ka kamatuoran ang nagpabilin. Padayong nakig-away ang ginsakpan ni Kibuloy alang sa ilang lider. Samtang ang ilang lider nagtago-tago ug ang iyang katawan ang nakigbisog alang kaniya. Samtang nagpadayon ang kaso, ang National Highway doon sa Davao International Airport gihimong parkingan sa mga sakop sa KOGC. Samtang ang mga sakyanan sa ubang kadalanan nga nagparking sa highway gipangdakop sa otoridad. Ug ang mga pulis padayon nagtamod sa mando sa ilang kadagkuan. Kung patas ang balaod alang sa tanan, gikinhanglan nga ipatuman kini bisan kinsay masakitan. Kay mao kinang balaod sa Pilipinas. Kay matud pa, the law is harsh, but still it is the law. It must be implemented no matter who gets hurt. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!